Ang unang karanasan ko sa lalaki. Sabi nila, kapag mahal ka, babalikan ka, hahanapin ka at ipaglalaban ka. Pero sabi lang pala yun nila, kasi iba ang naranasan ko. Isa ito sa karanasang nakapagpabago ng mga pananaw ko sa buhay at kung gugusting ko pa bang magmahal pang ulit. Bakit kaya ganito ang pagmamahal? Sa una lang masaya at sa uli ay masasaktan ka. Binigay ko ang lahat sa kanya, si Romel. Pinaglaban at ang dami kong pangarap para sa aming dalawa. Pero nawala lang siyang parang bula sa buhay ko. Ako nga pala si Jerome, 24 na taong gulang. At ito ang unang karanasan ko sa lalaki. Nagsimula ang kwento ko nung inampun ako ng tita ko at dinala sa kanilang lugar sa maliit na baryo ng Cebu. Masasabi kong swerte ako sa panahong yon kasi ang yaman ng tita ko at ang laki-laki ng bahay nila. Pero hindi ko inakalang sa bahay pala na yon mangyayari ang lahat ng mga bagay na susubok sa buong pagkatao ko. Summer nang napadpad ako sa lugar ng tita ko. Ang sarap sa pakiramdam na may bagong bahay at natatanaw mo ang bahay ng mga kapitbahay habang nasa rooftop ka. Nakakapanibago ang lahat ng pangyayari at alam ko sa sarili ko kung ano ang mga gampanin ko sa bahay na yon at kung bakit ako inampon ng tita ko. Tumingala na lang ako sa langit at sabay sabing, someday, magkakaroon din ako ng ganitong bahay. Habang nakangiti, hindi ko napansin na may tao pala na nakakita sa akin at nilapitan niya ako. Ngumiti siya at nagsabing, ikaw pala si Jerome, ang kamag-anak ni Madam? Munti ka na akong malaglag sa upuan sa pagkagulat. Tumawa na lang ako at sabay sabing, oo, ako si Jerome at kararating ko lang kanina. Gusto ko sana siyang tanungin kung anong pangalan niya, pero sinabi niya na kaagad sabay abot ng kanyang kamay. Ako nga pala si Romel at ako ang houseboy sa bahay na to. Malakas at mainit ang kanyang kamay. May dungis pa ng lupa at pawis mula sa hardin. Ngumiti siya ng malapad. Parang alam na niya na magiging malapit kami. Si Romel ay 33 taong gulang. Matangkad, moreno, at laging may sariwang amoy ng damo at sikat ng araw. Siya ang nag-aalaga sa buong bahay ng tita ko. Mula sa paglilinis ng pool hanggang sa pagdidilig ng mga halaman sa malawak na hardin. Siya rin ang driver kapag kailangan ng tita ko na pumunta sa Cebu City. Sa unang mga araw, puro Kuya Romel at Jerome tulong naman ang usapan namin. Tinutulungan ko siya sa mga gawaing bahay para hindi masyadong mabigatan. At syempre, gusto ko ding matutunang gawin ang mga bagay-bagay. Tuwing hapon, pagkatapos ng trabaho, umaakyat kami sa rooftop. Doon niya ako tinuruan kung paano maghiwa ng niyog ng maayos at doon din niya kinekwento ang buhay niya sa probinsya. Mahirap ang mga magulang niya. May 2 nakakabatang kapatid na nag-aaral at siya ang tanging inaasahan ng pamilya niya. Ako naman, kwento ko ang pagkamatay ng mga magulang ko sa aksidente. Kung paano ako pinasapasa sa mga kamag-anak hanggang sa maawa ang tita ko at kunin ako. Swerte ka nga sabi niya minsan. May bahay na ganito. Ako, kahit anong sipag, parang hanggang houseboy lang talaga. Sa kanya, hindi ako nakaramdam na burden ako. Sa kanya, parang may halaga ako. Unti-unting lumalim ang samahan namin. Isang gabi,
Habang umuulan ng malakas, natrap kami sa maliit na bodega sa likod ng bahay. Basang-basa ang damit namin. Siya ang unang lumapit. Hinawakan niya ang mukha ko at hinaplos ang pisngi. Jerome, ang tagal ko nang gusto kang lapitan. Natatakot lang ako na baka masirang trabaho ko. Hindi na ako nakapag-isip. Hinagkan ko siya. Doon, nagsimula ang lihim naming mundo. Mga yakap sa madaling araw. Mga bulong na, mahal kita, sa likod ng puno ng mangga. At mga pangarap na binubuo habang nakahiga sa damuhan. Kapag may ipon na ako, kahit papano, aalis tayo rito. Sabi niya sa akin isang umaga habang nagkakape kami sa kubo. Maghanap tayo ng trabaho sa Cebu City. Magrarenta tayo ng maliit na apartment. At ikaw, pwede kang mag-aral ulit. Ako naman, maghanap ako ng mas magandang hanap buhay. Tayo lang dalawa. Walang tita, walang utang na loob. Naniniwala ako sa bawat salita niya. Binigay ko ang lahat. Ginising ko siya ng maaga para sa kape. Tinutulungan siya sa hardin kahit bawal ng tita ko. At ipinagtanggol siya kapag sinisigawan dahil sa maliit na pagkakamali. Pinaglaban ko siya kahit alam kong delikado. Sa gabi, kapag tahimik ng buong bahay, pumupunta ako sa kwarto niya, sa likod, at doon kami nagbabahagi ng init at pag-asa. Lumipas ang isang taon. Masaya ako. Parang may sarili na akong pamilya. Pangarap ko na maging teacher someday o kaya magtayo ng maliit na karinderya kasama siya. Siya naman, pangarap niya makapagpatayo ng bahay para sa magulang niya sa probinsya. At sabi niya, kasama raw ako doon. Pero ang buhay, hindi laging sumusunod sa plano. Isang araw, nagdala ang tita ko ng bagong katulong mula sa Bohol. Si Angel. 22 taong gulang, maganda, maputi, at masayahin. House helper daw, pero mukhang higit pa ron ang plano. Biglang nagbago si Romel. Mas madalas siyang nasa kusina kasama si Angel. Mas madalas siyang tumatawa sa mga kwento nito kapag tinatanong ko naman siya. Busy lang sa trabaho ang lagi niyang sagot. Isang hapon, nahuli ko sila sa hardin. Nakaupo. Nakaupo sila sa may bench. Malapit na malapit ang katawan. Hinahawakan ni Romel ang kamay ni Angel habang nakatingin ito sa kanyang mga mata nang may paghanga. Romel, tawag ko na nanginginig ang boses. Napatalon siya at si Angel naman tumayo agad at nagkunwaring may gagawin sa loob. Doon ay naiwan kaming dalawa. Ano yun? Tanong kong puno ng sakit. Tumingin siya sa sahig. Jerome, pasensya na. Hindi ko na kaya. Si Angel, anak siya ng may-ari ng malaking lupain sa baryo namin. Kapag napangasawa ko siya, matutulungan niya ang pamilya ko. Makakapag-aral ang mga kapatid ko. Makakabangon kami. Pero ako, ano ako sa'yo? Sigaw ko na tumutulo ang luha. Binigay ko ang lahat. Pinaglaban kita. Ang dami nating pangarap. Umiling siya. Mahal kita, Jerome. Sobra. Pero mahal ko rin ang pamilya ko. Ikaw, wala ka may bibigay sa akin bukod sa pagmamahal. Si Angel, may kinabukasan siya. May stability. Pasensya na.
Mas mabuti na rin siguro na tapusin natin to bago pa tayo mahuli ni Madam. Parang sinaksak ako ng paulit-ulit. Lahat ng yakap, lahat ng pangako, lahat ng mahal kita sa rooftop, naging hangin na lang. Hindi niya ako hinanap. Hindi niya ako pinaglaban. Sa halip, ilang linggo pa lamang nabalitaan ko na meron na silang relasyon ni Angel. At ang tita ko pa ang masaya dahil maganda ang ugali at bagay raw sila ni Angel. Hindi na ako nakatiis. Isang madaling araw, habang natutulog pa ang lahat, kinuha ko ang maliit na bag ko, ang ilang damit at ang 5,000 piso na ipon ko mula sa baon na ibinigay ng tita ko. Walang paalam, sumakay ako ng unang bus patungong Cebu City. At mula roon, patuloy ako papuntang Maynila. Ngayon, 24 na ako. Nagtatrabaho ako bilang cashier sa isang maliit na convenience store sa Quezon City. Maliit ang kwarto ko, mainit sa gabi, pero tahimik. Tuwing gabi, kapag nakatingin ako sa bubong ng kapitbahay, naaalala ko ang rooftop sa Cebu. Naaalala ko ang ngiti ni Romel. Naaalala ko kung gaano ako naniwala. Natuto akong ang pagmamahal ay hindi laging sapat. Natuto akong ang pangarap ay madaling masira kapag may mas kapani-pakinabang na dumating. At higit sa lahat, natuto akong magmahal sa sarili ko muna. Hindi na ako magbibigay ng lahat kaagad. Hindi na ako magtitiwala ng ganon kadali. Sabi nila, kapag mahal ka talaga, babalikan ka. Pero kung hindi, ibig sabihin, hindi ka talaga minahal. At mas mabuti na rin sigurong tanggapin yon kaysa maghintay sa isang taong handang iwan ka kapag may mas magandang oportunidad. Balang araw, siguro, magmamahal ulit ako. Pero sa susunod, magiging mas matalino na ako. Magbibigay ako ng sapat upang hindi mawala ang sarili ko. Dahil sa uli, ang pinakamahalagang tao na kailangan kong ipaglaban ay ako mismo. At kung may darating ulit sa rooftop at may darating ulit ng ngiti, ngingiti na lang ako nang hindi na nasasaktan. Dahil alam ko na ngayon na ang tunay na pagmamahal ay hindi nangangako lang. Ito ay nananatili. Hanggang dito na lang, DJ Max. Maraming salamat sa pagbigay oras sa pagbasa sa kwento ng aking buhay. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Jerome. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikang hinahanap-hanap ko. Kumakabog na naman ang dibdib sa pagkabahala na dala ng paligid. Sa dami ng nangyayari, saan ba ako lalapit kung di sa'yo lang ako kakapit? Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ako'y sasalubungin.
nais kong sumipol na kapiling ka at sulyapin natin ang ating bukas. Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga. Sa'yo ang aking gising hanggang sa pagtulog. Sa'yo umiikot ang aking mundo. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan. Hinahanap-hanap ko, tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Laman ka ng bawat panalangin. Ikaw ang pahinga sa bawat saglit. Patungo sa'yo ang aking pinili, at isa lang ang sinasabi ng binti. Ako'y sasalubungin. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan. Hinahanap-hanap ko, tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Sa isang sulyap mo lang, parang yan